Kunyari, marunong tayong magluto, marunong natin. Huwag na natin patagalin pa. Ba't ang nasa TV, ang dali-dali lang. Yun! At, since bread omelette lang po siya, lagyan lang natin ng butter konti. Para may lasa. Kunti lang. Tapos, tapos, voila! Ito na po yung bread omelette, ang pinakasimpleng luto po sa itlog at pandesal, sliced bread I mean. Ito po. At syempre may hot sauce. Ay, hindi ako magsasawa nito madlang at ang sarap.